Kaya agad guys. Hello guys, good morning ulit. Welcome back ulit sa aking munting channel. Sa araw na ito, maniniksay na naman ulit tayo. Nag-survey ako kanina ng mga bato-bato, kaya lang wala. Kaya nag-decide akong maniksay na lang. Sana makahuli tayo guys. Sana samahan nyo akong hanggang dulo guys. Huwag yung intindi ito, pilipitan dila nito eh. Sa video na to para makita nyo yung mga patama natin kung meron. Update ko na lang kayo mamaya guys. Stay tuned. Dali kaya guys. Yun, dali siya. Hindi ko alam kung malaki. Tinakbo, tinakbo. Dito ka. Pula. Mukhang malaki ah. Pula guys. Yun o. Laki. Yun guys. Laki ba naman na natin. Oh my God! Yun o. Red fingers. Pinamahan na natin guys. Red fingers. Pinamahan o. Duguan. Hindi ko alam guys kung malaki. Sabi na natin ko lang nangingitin. Parang maliit. Malayo kasi guys. Nangingitim lang. Yan binahatan ko. Okay, pwede na. Malaki din pala. Malaki din guys. Yun o. Pwede na. 4 fingers din. Yun o. Tinamaan kaya guys. Yun, tinamaan siya. Parang maliit. Hindi kasi lumulutang ng maigi guys. Hindi totoo yan.
na aninag lang. Kaya hindi alam kung malaki o maliit. Pero pwede na rin yan. You know, good size. Pangatlo natin guys. Pangatlo. Sana madagdagan pa. Ay, tinamaan pala guys. Kala ko hindi. Tinamaan mo? Patalikod pa without looking pa. Ang galing mo. Basta pinadaan ko dyan sa may masukal. Nasisilip ko lang. Malaki pala. You know? Magpa 5 fingers na. Yun o. Pang-apat natin. Yan, malagdagan pa. May kasama siya guys, kaya lang mas maliit. Patay agad guys. Kumatos. Ay! Sayang. Ligtas yung bala. Naputol yung bala oh. Pero patay yung tilapia. Lumutang kanina. Sayang yung bala. Sayang pa yung tilapia. Sayang. Ulit kaya guys. Yun. Huli. Yun, huli. Oh, malaki siya. Kikihalo sa maliliit. Oh. Huli ka. Laki oh. Kikihalo sa maliliit.
Iwan yung lagayan. Laki ng nadali kong ang anim guys. Ayan. Hindi nakuha na ng video. Sana all. Kala ko naka-play. Hindi pala naka-play. Laki. Yan ang pinakamalaki. Stay tuned guys. Baka meron pa. The next day. Yun. Hanggang dito na lang yung video natin guys. Nagsimula ng humangin. Kaya wala nang gataw. Bihira na lang gumagataw. Yan guys, naka-jackpot din tayo ngayon. Naka-anim tayo na malalaki. Yan o. Malalaki guys. Yan, jackpot. Pwede na yan guys. Pang ulam na. Salamat sa panonood guys. Hanggang sa ulitin na naman. Bago pala magtapos guys, yung mga napadaan sa aking channel, huwag niyo kalimutan mag-subscribe para updated ka sa mga bago kong video i-upload pa. Okay guys, hanggang dito na lang yung video natin.